Good morning! Sama ka, Divisoria, be? Wow, abs. Morning. Wala ka morning person ka. Naglalag ako eh. Lagi. Divisoria? Sama ka, Divisoria? Hindi, love. Kasi mag-work ako. Okay. Ingat ka sa... Pusong ligaw. Sino puntahan mo? Si Tessa muna? Hindi ko alam, love eh. Nalilito na nga ako. Sandali. Ito ang pinakalito kong mga panahon. O sige, bye-bye na. Bye-bye. Love you. Love you. Hello! Nasa Divisoria. Divisoria. Nandito na kami. We're going to meet the Beast Sprint! This is Beast Jam. Ang in-orderan yung may-ari ng cupcakes, guys! Ayun, like siya! Hello! Hi! Siya si Beast Jasmine. Ako si Beast Jam. I'm going to eat alone. I'm gonna eat everything. Joke. Kasama na. Excited na kami. Excited na siya kumain. Walang sabi namin na. Ay, gano'n po tayo. Saan ka? Nalitingin siya. Nagulat ka ba? Pag-ibig mo, dito ka na. Sarap inom ng gatas? Gatas mo? Gusto? Ganda na. Bacolod City. Baby shark, baby shark, itik-itik sa Manila. Kasi kay Stella. Hello, Bispo. Hello, kain ka ng siomay. Siomay. Inom ka tandway. Sama ka dito. Hi daw. Okay. 1-year-old na. Ha? Bakit dito ka? Sige. Pinantay daw na. Asan po? Siya yun. Yung Christmas light ko dun sa headboard ko. So, mag-Christmas party ba tayo? Gusto ko talagang i-push. Gusto ko talagang i-push. Yung nilagay ng watch, no? Yes, ma'am. Pili lang kayo, ma'am. Joke lang. Akala ko totoo. Tuloy ba natin ng 500 peso challenge or mukhang susobra kayo sa 500 pesos? Madali mag-work. Joke. Palit na lang sa bag. Balit po. Joke lang. Huwag po. Mahal na mahal ko tong bag ko. No, Miss Prince. Mahilig din sa backpack tulad ko. Wow, happy Halloween. Uy, malapit naman! Halloween! Ano yung ano yan? Bunutan na, bunutan. Mamay na talaga. Salamat kaayo. Tiring, tiring, ganyan ka na lang guys. Ni Dodong. So, nag-wonder kami ngayon, bakit ang mura-mura dito? Amazing masyado. Ikaw ba may bibilin ka? Wala eh. Andito na kami. Ano nabili mo? Malalaman yung size. Extra. Yay! Aircon! Video tayo. Video tayo. Thank you.
Yay! I go. Pili na tayo, pang Halloween. Clam. Yeah. Dito lang kami. More than 1,000 na yung Ang galing kami. Kami zero pa. baka ma-ito na sa bar. Saan mo na yung boyfriend mo? Ano, may alakad din siya. Papasig. Kaya iniwan niya ako. Siya yung nag-vlog sa akin eh. Siya yung sunod. Sa baking pa lang, naka 560 na ako. Sa ano, yung mga... Sa baking. Baking, sa baking. Mga baking stuff. Kasi 500 challenge. Okay. 560 sa isang store pa lang. Pero okay lang kasi kailangan ko naman yun sa ano, sa business. Ako puro damit. Damit. Binili Ako din, gusto ko bumili ng damit. Experience, this is our moment to shine. Joke lang. Kasi ang dami ng damit dito. Like, for real. May nawawala po. Panawagan na nawawala. Chanchi. Isa namin kaibigan ako pala. Nawawala po siya. Papatawag po namin mamaya sa missing. Ito na yung ano ko. Ano po sila sa dessert? Pati po yung teacher ko gusto nila ng dessert. Ay, yung kilala. Dati ko na small world. What a small world. Dati ko siya kapasmate. Nahanap ko po na. Kain na naman. Saan na kami na? Tumingin ako ng face paint. Eh, di ba masikip sa ano? Tapos naiwan ka, hindi ka na lang. Hindi ko na naabutan. Sabi ko, punta na nga lang akong Palawan. Papapinch ka na sana namin Nakita ko eh. sila Mga red na bag. 10 pesos. Bili na kay kuya. Ang workout namin. Yes. Diba? 90 pesos. 90 na lang, di ba kuya? Ganyan sa kuya dito. Di ba kung 20 pesos lang? 2 for 180. 999, tuna. Sunod sa 999, nag-send ako ng 5,000. Uwi na. 1,000. Ate, sa ganyan na tamasan. Puro! 250 ito yung kanina, di ba? One ano lang. Yung ganito. Dito sa Luzon. Kasi nakita ko lumilabas pa siya. Alam ko yung bahay mo punong-puno ng meron. Saya-saya. Maganda sa yun. Yung Bisprins, gabi na, pero nandito pa rin tayo. Gusto niyo yung 500 pesos yun? Hindi napagod. Ay, 500 ba? Akala ko 1,000. Obvious po, dito po kami nakabili. Oh, i-hosto niya na ng 500 ah. Parang ito na po yung last stop namin. Plus gastos din. Mga last gastos at mga pagod na. Kain bago mag-bonggo. Uli! Kain na! Kain na! Tayo! Kain na! Kain ko! Ito ang Jollibee. Jollibee team! Jollibee! The Jollibee group. Jollibee! And then, ang pang-inasal group, wala pa. Only rice. Wala pang pang-inasal group. Hunger strike na po. Mga hunger strike. Jollibee! Jollibee! Peking food! Hintayin pagka mo yung food mo. Pag gutom po kami, ganito talaga ang nangyayari. Kumusta ang iyong binili? 500 pesos! Sakto! 130 each, 260. Wow! Plus, tatlong shirt, 80 pesos each, 240. Yay! Ano din ako, Inday? Nanalo ako. Panalo sa pinakamarami. More than 1,000 to. Kahit ba yan sa YouTube? oo, i-haul. Sige, abangan nyo guys. Feel yung challenge kahit 1,000. Pero at least gagawa ka ng haul. May haul na nga ako. Sulit pa rin. Ito din. Gagawa po ba ikaw ng mahal? Sayang po yung channel niyo po. Ano po, abangan nyo po, mga next year.
mag-post ako ng haul ko. Divisoria Mall, 3 sets ng 500 pesos challenge. Next year pa. Joke lang, hindi ko pa... Oh, sige, bukas. Pressure. Joke lang, hanggang ngayon na hindi pa ako nakapag-video. Bukas mag-shoot na ako. Gagawa ako ng brownies. How to enjoy brownies in 3 ways. Wow! Okay. First, abangan nyo sa channel ko. Kapoy! Ay, ang galing! Ang question ko, natapos mo ba yung 500 pesos challenge? Hindi. Wala ba? 590. Ay, nag-exceed. 590 daw. Kayo! Antayin namin kayo, mag-inasal group. Hello! Uy, kami ang nagsala ng gabi. Sarado na. Kaya pa na energy pa. Matira siya. Ano tawag sa inyo ko? Joy dishwashing daw po. Pero pag happy siya sa'yo, Joy to the world daw po. Long, bantay ka ha. Padukon ka karong. Tawag ko kasi sa kanya Plong Ranger. O kaya Plonggi. No, yung... Enjoy talaga kasi kasama namin si Inday Krisha! And marami kaming natutunan today, kagaya ng mga words na buang, looy, aslum, buslot, and many more. Pero ang pinaka hindi ko makakalimutan, nawalan ako ng 50 pesos. Q in MMK background song. Hindi kasi talaga nalaglag yung 5 piso talaga. Yung kita, alam niyo yung pagka yung bill nalaglag siya, yung gumaganyan-ganyan. Oo. Tapos pag yung akong gano'n. nasa Divisoria pa ba kami? Joke! Best actress! Uy! Pagkalamat ka ayo! Oo, cute na. Masaya ko talaga kasi tagal ko siyang ginusto. Originally, this is 300 pesos, pero natawaran ng magaling na si Biszel ng 280. Maganda siya, according to Inday. Sobrang dami siya. And soft. And super soft niya. Like, you know. Yeah, you know. Para saan? Thank you, Joy. Kasi meron ako before, 350 bili ko sa Divisoria last year. So, nagulat ako, hala, 200 na lang. Kaya binili. Ito, 200. Ito eh. Huwag ka nagsasalita kasi para kang cheer dancer. Ikaw magsalita, i-action ko. Sumama kayo sa next na lakad namin. Konti sa... Title! Hi, love ko! At bakit kayo may hawak-lakod? Wow! Patikim nga niyan. Hoy! Boom! Ang sarap! Ikaw nagluto nito? Hirapan ako luto. Ang galing mo! Mag-picture tayo niya. Guys, magbabay na kami. Pero gusto namin mag-thank you kay... Smell. Smell Lim. Hello po. Sobrang sarap ng bagnet chips. Gusto mag-order, pwede kayo mag-order dito. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like my Facebook page, and follow me on Instagram and follow the naman Instagram. Salamat kaayo! Magnet abs. Wow! Yummy! Picture tayo.